Kung naghanap din kayo ng throw pillow para sa mga sofa nyo, or kaya naman gusto nyo ng throw pillow para sa mga higaan ninyo, try nyo consider to guys. Kasi ang lambot niya, and it has different colors, at ang ganda niya, aesthetic tignan, di ba? Ang lakas makasosyal. So, bumili ako ng ganito na 5 piraso, and magkaibang color. So, ito is cream, and meron din akong brown. So, papakita ko sa inyo soon kasi tulog na yung mga tao dito. So, ito na lang mapapakita ko sa inyo or may isa-sample ko sa inyo. So, pag dumating to sa inyo, naka-ano siya, vacuum sealed. Kaya naman tataka kayo, ba't parang ang nipis? Pero, eventually siya pag tinanggal nyo, medyo makapal-kapal din siya at saka malambot. Okay, very comfy. Yung mga tao kasi na, alam niyo yun, pag umuupo sa isang sofa, so gusto nila may ganyan sa kanila, meron nakalagay sa may lap nila, kaya naman nakalagay sa likodan nila. So you can visit my basket if you wanted this item.